So isang magandang hapon po sa ating lahat at sa mga aking mga walang sawang mga nanonood dyan. So ngayong hapon guys ay andito tayo sa may tabi ng palayan. At ang makikita po ninyo ay yung sa ibang lugar po na hindi taga dito sa Bicol region. Dito sa Kamsor. Yung po kasi nangyari dito ngayon ay hindi ito inaasahan ng mga nagtatanim na palay. Ito si Nel TV Vlog, subscribe ninyo. Hapon po sa ating lahat at sa mga aking mga walang sawang mga nanonood dyan. So ngayong hapon guys ay andito tayo sa may tabi ng palayan. At ang makikita po ninyo ay yung sa ibang lugar po na hindi taga dito sa Bicol region. Dito sa Kamsor. Yung po kasi nangyari dito ngayon ay hindi ito inaasahan ng mga nagtatanim na palay. Kasi po ang nangyari ngayon ay magdadalawang araw na po yung ulan. Dalawang araw na po. Ang nangyari po ay yung mga palayan nila ay lumubog po sa tubig. Dito po to sa bayan ng Kanaman. So ipapakita ko po sa inyo kung gaano kalalim yung tubig na inabot ng may tanim na palayan. So tingnan po natin. Ang iba nga po yung landmaster na andun pa, lubog na rin po yung mga panggamit nila sa palayan. Pakita ko po sa inyo. Samahan niyo po ako. Tara. A few inches later. Guys, palayan po to guys. Yan, hanggang dun po. Palayan po yan, hanggang dun. Ayan, may tanim po yan ngayon. Kaso ang nangyari po, ayan, lumubog na po talaga yung nila, yung taniman. At ito po yung landmaster na sinasabi ko, yung ginagamit po pagka sa pagtatrabaho sa palayan. Ayan po, lubog na rin po. Ayan po, lubog na rin po siya guys. Ayan. Sigurado niyan ipapabungkal nila yan kasi nabot na ng tubig. So yan po, ganyan po kalalim yung tubig dito. Dalawang araw pong ulan, hindi malaman, wala naman daw pong bagyo. Siguro sa panahon ng Disyembre, ganito na yata, sabay sa taglamig, may ulan-ulan pa. So yan po, pati bahay, inabot na rin po ng tubig. Yan po sa tatay, ayos ata. Inabot na rin po ng baha. Yung hindi lang po pala yan, pati bahay. Pag-arap yan ba? Anong pagigirib rin ito kayan? Nagpapangki kayo. Naghahanap ng isda, no? So yan, para may pangulam. Hello? So yan guys, ayan, napakita ko na sa inyo. So hanggang dito na lamang ang aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Sana pindutin niyo pa rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video na mga darating pa. Salamat po and God bless. Ingat po tayong lahat sa ngayon, lalong-lalo yung mga taga dito sa Bicol. At shout out mga po pala yung mga subscriber na mga nasa ibang bansa. Kumusta po kayo? At magandang umaga, hapon o tanghali man sa inyong lahat. Sa inyo kung saan man kayo sa buong bansa. God bless po and bye-bye.